Hi, this is Linger Vlog. Welcome to my vlog, guys. Please do subscribe my channel YouTube for more updates video and click the notification bell. Share, like. Thank you guys for support. I hope will be alright. All everything. Bye. Yeah. Andito po ako sa farm namin, guys. Andito po ako sa bahay ko, no. Tsaka mayroon po dito duyan. So, tignan nyo po yung view ng aming farm. Napakaraming coconut. Diba, guys? Bakit ang tagal ni Swad? Nag-isigyan eh. Diba, yan po yung bahay. Bahay na may-ari ng farm. Tingnan nyo guys yung sunrise. Diba, nakakasilaw. Yan guys, sunrise. Oh no! Okay guys, so naghintay pa kami ng mga kasamahan namin kasi wala pa sila guys. So we will wait for a few minutes. Okay. Yo, what's up everyone? Good morning everyone. Okay, so dyan lang muna yung video guys. Guys, so nagkaroon po ako ng dugo sa ilaw. I'm so nosebleed right now guys. Dito po ako sa farm namin guys. Napakaganda ng view. Yo, what's up everyone guys? Andito naman po kami ngayon sa farm kung saan maraming niyog at saka mais. Ayan guys, diba? Yan, may saging at saka may ano ba yan? Tawag, langka, diba? Langka. Pero, ewan ko na, namatay na pa siya kasi sinunog yung katawan at saka yung isang langka, napakaraming bunga, diba? So, itong niyog na ito, maliit pa siya. So, manat na yan siya lalaki kasi ayan nag-uumpisa pa lang, diba guys? Yes. Guys, dito talaga sa farm, ito pa yung probinsya namin kung saan sa banwa ng aming municipality of Tiboli, South Cotabato guys. Ayun guys, ang dami kong ribbon dito, diba? Okay lang yan guys, diba? At least napapatunayan natin kung gaano tayo katapang sa bawat araw sa paghamon sa buhay, diba? So dito lang muna ako guys mag-steady kasi hinihintay pa namin yung iba, diba? Ang ganda ng pagkaupo, diba guys? Ang ganda talaga ng view dito. Peace. Later. Guys, good morning again. Ituturo ko kayo ngayon sa mais ng kuya ko guys. Ayan. Let's see the amazing view. Alright, thank you sa panonood ng aking video guys. Don't forget to click the notification bell for more updates video. Natawa ako. Bye!
Alright guys, magpapagigit na tayo. Mansuli! Tupad sa edit ko. I-video. May day pa mana. May day ka no. Guys, i-focus natin sa face nila. Alright, diba? Ako naman, tipo na ito pa siya. Tangayin mo naman. Uwir ka nakatawan sa foundation na. Darang lamot. Darang. Ganyan talaga ang buhay guys. Accept the reality. Alright. Let's go to a ride. Crazy! Buta na pa yan, basta music, no? Diba? Para maganda siya. Alright. Alright guys, dito muna tayo sa magandang view. Yan, dito pa yung farm namin guys. Ayan po sila, Naima Sagaran, mag-sister at saka si Mean Sagaran. Guys, oh, tingnan nyo, yun na. Ando na po yung motor. Bigla na lang namatay yung under. Yun ang gitis one po. Sa buntalin na da. Diyan ko rin gito. Ito po yung daanan ng motor guys. Ang hirap talaga. Ang hirap talaga kapag hindi ka, riders. Diba? Alright. Lagyan po natin ng music mamaya. Para maganda yung pagka-edit. Diba? Show me the... Ay, amon ko pa ya. Basta vlog ka. Sara yan ah. Amon ko. Yes guys. Okay, dyan lang po muna yung video natin guys. Magbabalik po kami mamaya. Later. Guys, na-stuck po sila guys. Nagkaroon po ng konting problema dito sa motor. Mga kasupot, mga kalor. Oh no! Yan. Alright. Bunog titiya yun. Alak. Ingat. Sino kung sige ni Bunag? Tingnan pa live ka? Yeah. Pa-live sa paggamot. Pwede man yan te. Mga pwede ka. Arang ko ano. Sila Ryan po ito guys. Apa siya budua? Asawa ni Besh Ruha. Nagbinig Hindi mo. pala ka ni Besh siya. Kasukulin. Si Ryan Dakay. Kapasa nga laan. Si Ryan Akim Dakay. Sila lang po yung malakas dito sa barangay namin. Guys, oh, yun po yung dadaanan nila. Tapos ang daming pako dito. Yan, hindi na po siya umaandar. Ayuda. Si Ryan po yan guys. Ryan ang puro 3. Hey! Okay guys, wait lang muna. Hi guys. Magmo-motor trail daw sila guys. Oh. Bismillah. Okay guys, abangan nyo po. Sira niya doon. Tato. Hindi ka pa, balik ka sa talikuran. Guys, oh, yung damit niya sa likuran, napakadumi. Guys, oh, di ba napakaganda ng view? Oh, maraming rambutan, lanchones, durian, at saka yung coconut. Hindi talaga mawala yung coconut dito sa probinsya, guys. Ayan. May light bati. Pakitingin. Hoy. Oh. Hi, may ansagara. Hindi na mo no. Gaya po.